what's coming up ahead. Cause it's you and me that make our roads. Yeah, it's you and me that make our roads. Cause we're ready for what's coming. Yeah, we're ready for what's coming. Cause we're ready for what's coming. Yeah, we're ready for what's coming. Hello, welcome sa Baler. Good morning. Araw ngayon Friday, January 20, 2023. Dito tayo sa Aurora, Baler. Tayo na tingnan ang alon ng Aurora. Tractor ngayon. Wala. Pangalan mo? Pot, sir. Pot? Pot. Pot? Pot? Okay. Kanong angkot? 500, sir. 500 per hour. Per hour. Pag isang oras di ka natuto. Kahit dito to. Balik pera. Inanganap buhay mo dito? Nagkasan kayo? Taga-rito lang po kami. Diyan lang po sa may labas. Ay, dati po kami taga-rito. Parang wala pa tayong mga bisita. Tayo pa lang. Wala po po mamaya. Ayan. Nakapungkot. Mamaya nga po. Friday, Saturday, Sunday yan marami. Ganyan talaga yung alon. Todo na yan? Nalo, depende sir. Low tide pa. Nahina pa yan. Ayan, laki nga eh. Ganyan po talagang alon sa amin pagkaganto po. Basta nagsimula po ang Vermont pagkaganto. Pero ba? Malaki po talagang alon. Malalaki na yan. Season po kasi namin ito eh. Ito na yung bigyan niya. Itong panahon na to, January. Hanggang February. Tapos sa March, wala na yan. Ano na? March po medyo maliliit naman pero maganda. Maganda? Ano po maganda? Hindi po maliliit. Ang sakto lang po, hindi po siya Sakto lang. maliliit. Pero sunod-sunod ang alon. Saka lahat ng parte ng dagat pwedeng paliliwan pagka mga tayo. Eh pag ganyan ng alon, magkatuto kaya ano. Paano ba technique yan? Low tide lang po. Pag nag-low tide na, yun lang talaga ang the best na mag-ano. Low tide lang po.
Paano ba technique yan? Parang briefing natin. Pero kung demonstrate sa tabi bago ko. Bago gumanon, Para po alam kayo bago ko. ayan talaga magpapaandar sa'yo yung Yung alon. po talaga. Ayan, timing yan. May nakapunta sa bike yun. May instructor po kasama kaya may magtutulak. Eh, bago tumayo, nakakaano yan tumayo sa Nakaposisyon na po yung naka-array. Diba, nakadapa na. Madapa na sa ano. Ayan, nga natin. Subukan natin mag-surfer na mamaya. Sir Fernando. Kung talaga tinadayo dito sir. Yun nga. Bilang kasi gawa nung malakas ang halo ng nakaraan sir. Kung bagyo kasi dito mga Oo nga, dami yung basura. basta medyo pag yung dumaan dito sir, Dahil yun. napakalakas ng halo. Pero maganda ang buhangin, pino-pino. Dito lang naman sir sa shore matutay, pero pagdating ko sa tubig, marami na. Pinamuli lang siya dito sa mula ng lumaha sa malakas ang halo. Ito, yung kabila na yan, ano yan? Tourist spot yan sir, visit force ko, rock formation. Rock formation. Anong lugar yan? Huwag po, parting visit. Papunta mamamaya din. Tayo mga call lang yun. Picture ka lang. 15 minutes. 20 ka na. 20. Papunta ron. Anong lugar? Visit force sir. Pagka pupuntahan nyo yun sir, pumunta yan, rock formation po talaga sir. Diretso. Hindi makakaligo. Ano lang, picture lang. Pwede po maliligo sa pong. May force po. May board dyan. Ayan, bato-bato niya. Makakapunta ron? Hindi. Nakapag picture po Baka. ako pag low tide. Pag low tide lang. At saka lalabas ang mga rock formation. Ano oras ang low tide niya? Mamaya masarap po. Pagkapunta po kayo doon, pagka mga po low tide po. 9:30 ka ng 10. Parang katulad dito ah. Dito po pwede naman din mamaya mga 8 kasi mas maganda ba tayo kung na low tide na mga kasi wala na tao. Para na tuloy na po ang kasama. Kasama kasi dyan siya. Para makakadami. Saan ang daan yan? Sa public market po. Sa public. Oo, yung inikutan natin, yung parang nakita natin na tigpa 500 doon na hotel. Marami po sa spot yan, meron din every time na. Pupunta sa taas. Nakikita niyo po bubuhat ng basic course pa para mo kayo sa taas ng airport. Saan ang lighthouse dyan? Ano naman yung tricycle dito? Thank you. Lighthouse po. Doon din. Hindi po nakakapasok. Hindi. Ba't ano na ka? Nangangain ng tao yan. Makakas na kinagad. Talaga yun. Rekta na siya. Nasakay na. Rekta sakay na. Kasi sa amin gano'n. Tapos ang sahigian baba. Sagad na. Hindi sir, di po pwede po kukuha ba ang tricycle kasi puro malalaki ang kami dito sa amin. Sa amin din, may hams. Lang yan. Parang mga tanga tao eh. May hams na eh. Sobrang baba pa yung tricycle. Daming dito, no? Parang malalaki ka rin. Naano po yung malalakas ang halo. Yung mga lamesa nila, lalaki eh. Puro naman. Isang tao. Yung ako yung baka. Lalaki talaga eh. Kahit gano'n kalaki ang tao. Kayo pa rin ang pagkain. Bagay. Ayun sir, tagal na ulan. Tagal na ulan sir. Nakakapap. Nagapok. Landslide. Sir, yung kalat na yun, dalawang araw lang yan. Kaya yung kalat na yan, dalawang araw na ulan. Galing sa bundok yung mga yan. Hindi na po yan sir, kasi nalinis sa sir, pupunta sa ilog. Napunta sa ilog na taga sa atin. Parang ilog dun na yun. No? Ilog po yun, kapila sir. Papasok ba yun sir, ilog yun. Yun. Doon, Yun tsaka nga. dito. Tapos doon sa may May bangkang bangkang tulay sir. Nakadoon din yan. Pero maganda yan pagka wala yan. Ngayon lang yan nagkaroon. Sabi na sir, pagkaling ng March yan sir, 8 week. Wala na yan sir. Kasi may nanahan. May nanalo. Ano ba yan? Dito siya.
Parang nakakamatay ang alon dito. Yun sir, talagang nakakamatay yan. May mga namatay na dito dito. Matagal na panahon na sir. Maraming namamatay sir talaga noon. Yung wala pa kami mga surfboard. Mga instructor. Parang kung kani-kanino lang. Talaga sir, madalas talaga maraming nilululot dito. Mga bata kami at wala nga po nananagit. Wala pa natin Wala pa yan. sir. Ngayon sir, yung mga surfboard namin. Kung saan kami nakatapat, kami nang bahalang bumantay sa mga naliligat tapat namin. Sa kabilang side, bahala naman, bahala rin sila sa tapat nila. May nakaano Kaya sa'yo. nabawasan na sir ang kaso ng lulot-lulot dito sa amin. Kasi kami sir, kaunting ban lang, nandun na kami agad, susubit na namin agad. Nari niyo ako, master. First time. Joel. Instructor natin. Meron tayong dalawang klase ng pagtayo. Okay, sir. Kung sir, yung right natin, tinatawag natin regular. Okay, sir. Bali yung katawan po natin, sir, side down. West ng tapos ang tingin naman natin, sir. Parang dito na, sir, mga ganyan na tayo. Tapos yung left naman natin, sir, kung tawagin natin grouping. Bali, pipili ka lang muna, sir, sa dalawang position kung saan ka mas magiging pumunta. Kaliwa. Try mo muna dito, sir. Ano ba ito? Parang skateboard? Ang pakiramdaman ko ano? Kaliwa. Ganito talaga. Okay, sir, baba muna tayo sa mga basics natin. Okay, sir, sa basics natin, magdadaba tayo sa kung kailangan yung diba sa puso natin. Pero hindi naman natin sasagot. Yung daba na tayo, sir, hawak tayo sa board, relax. Okay, sir, once na sinabi mo ready, yung kamay natin, below the chest, push up tayo, sir, hindi tayo ang hawak. Tapos yung paa natin, nakabot. Okay? Okay, relax. And ready. Okay. Ibig sabihin naman, sir, pag sinabi ko na ready, malapit na yung kanan. Okay? Okay, pag sinabi ko tayo, sir, kung ka lang aangat, okay tayo. Forward na ba? Sa pagtayo natin, sir, kailangan nakaangat ng lower body natin. Pag nakaload tayo, sir, mahirapan tayo tumayo. Kailangan nakaangat pareho yan. Tapos forward na ba? Pagtayo naman natin, sir, pagpaan natin, side pareho. Kung nakatuwid po yan, wala tayong balance niya. Side po yan pareho, tapos bend and out. So, try natin. Ito. Tapos, Ready? Pasa natin yung natin sa mga yan. Tapos sinawag ko. Tapos yung passer natin, upad natin, parang ganun siya. Simulan siya. Okay, tapos pag sinabi ko tayo, sir, diretso tayo. So, sir, yung kabila sila ng forward. Okay, lagwas tayo. Tapos yung passer mo rin gusto kasi. Sir, sabay-sabay tayo, sir. Ayusin mo, makinig ka. Pero kita, sir, ha? iya ba? Pagka hindi nakatayo, sir, ganda walang ng bayad. camera ni Kuya. Ano Oh. po ang condition po nito, si Marwan? Ano yan? Print agad yan? Print agad? Hindi po. Sisend nga sa Telegram. Telegram lang po ito. Telegram. Ba't wala akong Viber? Tala. Viber. Yung mga moment, okay, sir, tandaan mo, sir, ang hindi ko sinasabi ko pa, sir, on tayo, huwag ka muna sa tayo, sir, ang pamilya lang. Paa mo. Hindi sumasabay ang paa. Parang kailangan mo na yung sakit talaga. Yung tuhod mo, mais na ba? Ano yung inaabangan natin, Alon? Pagka ganon. Lalapit tayo sa Ang kukunin mo kalon, sir, yun na sa ilalim pa, sir. Pang ano yan, veterans na yan. Parang yun sa kanya, sir. Bumutas na, sir, to, ah.
Pero bang kasi gamit niya, hindi siya bumuhutas siya. Sir, yung sa bumuhutas sir, oh. Nakikita niyo sa libro ko ngayon? May alon siya. Ano siya bumuhutas? Okay na. Okay na sir, magkakaroon na sir. Masakit sa suso sir. Kasi magas po. Ba't ka pa? Macho ba? Sir, yung condition sir ha, na bagit na po niya. Nag-over po. Nag-over, ano yung condition niya sir? Pag hindi lang tayo, walang bayad. Ayan sir. Galingan mo. Para may bayad. Nag-over sir ha, walang bayad. Sir, talahin mo sir. Put us on the map like whoa. Y'all ain't even know the place I had to go like whoa. Put 100 down and put us on the map like whoa, like whoa, like whoa, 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 like whoa, like whoa, like whoa, like whoa, whoa, whoa. Siya, meron. Amaway ka naman dito. Hi. Oh, hi. Umuwi ka na daw. Hinga ulit. Pagod na yung instructor mo sa'yo. Oh, whoa, like whoa. Sabi. Whoa, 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 like whoa. Ano ba sabi mo? Bumulit ka pa ba? Share ko ba? Jargaw pa. Like whoa, I don't care about no rest. I'ma sleep when I'm king. Power and connects, I'm in my scene. I don't care about no rest. I'ma sleep when I'm king. Power and connect, like whoa. Put 100 down and put us on the map like whoa. Y'all ain't even know the place I had to go like whoa. Put 100 down and put us on the map like whoa, like whoa, like whoa, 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 like whoa, whoa. Whoa. Whoa, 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 like whoa. Like whoa. Whoa, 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 like whoa. I don't care about no rest. I'ma sleep when I'm king. Power and connects. I'm
in my scene. I don't care about no rest, I'ma sleep when I'm king. Power and connects, I'm in my scene.